Usa ka mayong gabi pag-usab, mga angkol o mga auntie. Tugutin na sabihin nyo na mga ina sa taga-katahuran nini mga orasaha. Siyempre, magandang gabi po sa inyo. Mga show, kumustang lagay po natin? As always, no? Mabuti naman ang ating mga angkol, mga pamangkin, mga auntie. At shout out pala yung mga nasa lansangan lagi. Ayan, yung mga nakatutoy. Hello po sa inyo mga grab driver. Ayan, taxi driver, bus driver, kasama yung konduktor. Taxi driver, mga pasahero syempre, di ba? At hindi lang yan. Oo, pati na rin yung mga trailer truck driver. Ang daming trailer ngayon, no? Yung mga nagda-drive ng yung prime mover. Ayan, no? Lagi nakatuto yan sa atin. Alam ko niyan. Sabihin ng iba, alam mo to sila yung cause ng traffic. Pambihira naman. Hindi naman Kung alam mo lang mga kabisyo, anong laman sa loob ng kanilang container van, hindi po yan epektos yung mga pagkain, mga iba't ibang mga pangangailangan po ng mga residente po ng Metro Manila at saka parte po ng Luzon. Hello! Ayan, again, welcome to our program, Totoy na Love, 9 p.m. hanggang 12 midnight. Gabi-gabi po yan, Lunes hanggang Biyernes. Shout out sa mga nanonood sa atin. Sa TikTok live po tayo, naka-live show. At hindi lang yan po mga kabisyo, pati na rin sa Facebook Live ng Love Radio Manila. Yun nga ang pinag-usapan po natin kanina pa po. Itong topic po natin, yung mga nararamdaman po, especially sa mga kabisyo po natin na niloloko. Ayan, marami talaga manluloko, no? Hindi talaga sila loyal, no? Ayan. So, etong pag-uusapan po natin ng mga kabisyo, yung pagiging loyal at yung pagiging hindi kontento sa isang tao. Yan, yung sinasabi ng pagiging loyal po ay isang mahalagang katangian po yan. Ikaw, Col, alam mo naman yan, no? Alam ko, ikaw, loyal ka sa iyong asawa. Andyan kasi sa katabi mo Kaya ganun ka ka-loyal, Kasi pag hindi ka loyal, Lucion, yun ang imong kigol. Pero kidding aside po mga kabisyo, no? Kailangan po natin mga kabisyo na magiging loyal po tayo, no? Alam mo kung bakit? Unang-una, magastos po ang hindi loyal. Diba? Magastos yan. Magastos sa pera at syempre kakainin yung oras nyo po. Visit on experience ba? Hindi, marami lang nagsasabi sa akin. Pero totoo po yan mga kabisyo. Lalong-lalo na ngayon, ang dami po nating mga pangangailangan. Ikaw, babae ka na naman. Pero alam mo mga kabisyo, no? Kaya naisip ko pong pag-usapan yan. Kasi maganda po. Kasi nung araw siguro, no? Sabihin natin, kung pag hindi ka loyal, marami kang chicks, kada barangay siguro. Kasi nung araw po mga kabisyo, alam mo yung baili. Pag may baili, may fiesta po, ayan, yung mga angkol yan, pupunta yan sa isang barangay, makipag kilala, mamaili. Sasabihin, wala pa akong uyab, wala pa akong syota, wala pa akong girlfriend. Pero di ay ito, nako, hindi lang isa yung girlfriend, isa kadusina. Kaya naisip kong pag-usapan ito, no? Ano po ba ang mas masakit? Yung pinagpalit o yung pinagsabay? Unang-una, pag sinabi mong pinagpalit yan, ibig sabihin, giilisdan ka. So, ikaw mismo, dati ikaw yung girlfriend niya, pinalitan ka ng iba na mas maganda siguro, mas mayaman siguro, mas sexy. Or in other words, sa Bisaya pa, hubagang ate, oy. Di ba? Yun, no? Pero pag sinabi mong pinagsabay,
Hanggat kaya, kakayanin. Di ba? Mahirap lang kasi pag pinagsabay mga kabisyo. Mapaslot ang imuhang kigol. Ang imong spark plug mapaslot. Kaya, at hindi lang yan mga kabisyo, magastos din yan. Oo. Yung mga kabisyo po natin na maraming inaalagaan na mga jowa. Nako, good luck sa'yo kasi lagi ka nang walang pera pagdating sa ano mo. Halimbawa, ikaw, minyo ka, may asawa ka. Pagdating sa pamilya, lagi ka walang pera. Sige lang kag walay diyot. Pambihira lamig yung lusio ng imong kigol. Okay, babasahin na po natin yung mga nag-post sa aking fanpage. No? Puntahan niyo po ang aking fanpage, Totoy Bato Official. Or hanapin niyo lang sa Facebook, no? Totoy Bato Love Radio Manila. Pero bago ang lahat, gusto ko lang pong i-shout out. Marami pong salamat, no? Especially sa mga mainit na pagtanggap po sa atin sa may Montalban Rizal at saka sa may San Mateo Rizal. Nandun po tayo kanina. Tirik na tirik ang araw po mga kabisyo. Grabe, overheat ang kigol pero nawala yung pag-iinit ng kigol kasi pinagpapawisan tayo ng maraming singot dahil po yan sa mainit din na pagtanggap sa atin. Dagang kayo salamat, no? Sa bayad, ayan, sa mga tumatangkilik po ng bayad, no? Or dating bayad center. Ayan, Yawards talaga. So, yung mga nasa labas po, no? Dahil nga sa panahon po natin ngayon, pag daytime po, sobra talagang init, no? I can attest to that. Alam mo naman kay Totoy Bato, gabi lang po tayo lumalabas. Oo. Takot ba ako sa init? Hindi. Yung init yung takot sa akin. Alam mo kung bakit? Walang magagawa yung init. Ano? Nagugluta ba si Totoy Bato? Gluta. Lubot ni mo. Pero kidding aside po mga kabisyo. Ibig kong sabihin po, ito yung kanina po, yung isa sa mga naramdaman ko talaga kasi bihira po ako lumalabas mga ganong oras. Usually yan hapon na po, no? Hapon o kaya bandang gabi na. Yung alis nga sa init ng panahon, yun lang eh. Oo, pero kanina, sabi ko mahirap pala pag yung trabaho mo nasa ilalim po ng sikat ng araw. Talagang pinagpapawisan ka ng maraming singot. O, butil-butil po yung pawis nyo po. O, ramdam ko po, ito, ikaw Col, di ba? Ikaw ngayon, nasa sasakyan ka ngayon. Isa kang grab driver, lalamove driver, taxi driver siguro. Kaya naman yung mga jeepney dyan, no? Yung jeepney driver, yung mga modernized, talaga naman hindi kakayanin po mga kabisyo. Saksi po tayo dyan. Kaya mahal na mahal ko po kayo kapag kayo'y nakatutoy dito sa oras natin. Kaya kailangan po na lagi pong nakaredy po sa pagtutoy. It's either mas maganda talaga tubig, no? At huwag masyadong malamig. Kasi pag malamig po, alam mo na anong mangyayari. Masakit na yung lalamunan mo. Ako, real talk po mga kabisyo, hindi ako masyadong umiinom po ng malamig na tubig. Hindi dahil maganda yung boses ni Totoy Bato. Yawards. Ang pagkakalam ko kasi, ako kasi pag umiinom ako ng malamig, sobrang malamig na tubig, okay, mas sabihin natin malamig, mukarat ng tingog ni Totoy Bato. Parang something is staying in my throat. Yun. Parang merong buhok ba? Para akong kagagaling lang kumain ng balot. Sarap ng balot, oh. Mamaya, kakain ako ng balot. Te. Masarap ba yung balot mo? Okay, basahin na po natin, no? Ang nakalagay, ano ang mas masakit? Pinagpalit o pinagsabay? Sabi ni Joe Abdul, ang pinagpalit, idol, mas higit na masakit kesa yung pinagsabay. At least, hindi kanya kayang bitawan. Maglokohan na lang. Sabi ni Jebby Cipriano, no? Para sa akin, Toy, iyong pinagpalit kasi masakit. Iba na ang maglulusi sa iyang kigol. Masakit. Sabi ni Albert Elumbaring, mas masakit ang iyong pinagsabay, Uncle Totoy Bato. O mas masakit daw yung pinagsabay dahil kasi tuhog ng tuhog. Sabi ka naman, paslot imong kigol niya. Ayan, okay. Tuloy-tuloy po tayo, no, sa Facebook Live ng Love Radio Manila at saka sa TikTok din mga kabisyo. Maraming salamat sa mga nag-heart sa atin dito. At sa mga nakikinig po sa atin sa radyo sa 90.7 Love Radio. Tuloy-tuloy po ang tugtugan. Ako po ang inyong Uncle Totoy Bato. Dito lang sa Totoy na Love on 90.7 Love Radio. Yo, Warto! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love
sake!